Hello everyone. Today, let us continue with our discussion on swine production and management for our ANSI Animal Science 3 for second year BAT students. Alright, this is our third lecture, and last time we discussed about the different criteria for selections of boars and for selection of gelts to be incorporated in our herds and our flocks. And today, let us continue with our discussion on an animal science 3, swine production and management, particularly on the reproductive physiology. Okay, so when we say reproductive physiology, we're talking about inner processes which related to physiology in reproductions, like for example, like puberty, like pregnancy, and about estrus, na all that is related to reproductive physiology. So today, let us proceed with our discussion on reproductive physiology. So we have the term in here which is puberty, no? So puberty, in our layman's term, sa human, we're referring to sa mga nagdadalaga at saka yung mga sa lalaki ng ulitaw na, no? Yung mga terms. Okay? So this puberty is the beginning of reproductive capacity. So, meaning to say, an animals at the age of puberty, so they are now capable of reproduction. They can produce offspring, no? They can mate with their partner animals. Okay, and puberty, also known as the sexual maturity. No? This is a sexual maturity. And puberty in swine, in pigs, starts at the age of 4 to 6 month olds. No, at the age of 4 to 6 months olds, they are now on their puberty age. Okay, so different animals do have different age of puberty, but for swine, 4 to 6 months. So mayroong mga swine, no, na mangulag na at the age of 4, 5, and 6. Pero di pa siya maayo pabridan. Tungod kay sa giingon na ako itong previous discussion, so labi na sa babaeng baboy, sa dumalaga, maayo pabridan ito sa 7 to 8 months siya, no? Because there are some implication in the reproductive life as well as on the production kung ato siyang pabridan masayo. Na ganun din ang laki, kung pabridan mo sayo, naapot siya implication sa production. So tingnan po ha. So the word is puberty. So sa tao din, no, may mga mag-ulitaw-ulitaw na, mahapit na magdalaga-dalaga na, uban magdalaga sa 12, magdalaga sa 13, ano siya. Okay? So we have an estrus period is another topics in reproductive physiology. So estrus period. Okay. So estrus period, also known as the heat period. So mo ni ang pagpangulag sa mga hayop na sa baboy, heat period or estrus period. So look at the spelling, no? The estrus is estrus period. Okay. So also known as the heat period, time during which the sow will accept the boar. So kining pagpangulag or estrus period mo ning panahon ng mga dumalagang baboy ug ang mga inayan nga gibag-ong gilutasan nga magpakasta na pod sila, willing sila magpaupa, no? Willing sila magpa-breed. Okay? And the estrus period lasts for 1 to 5 days with an average of 2 to 3 days, no? So ang ilang pagpangulag moabot sa 5 ka adlaw, no? Ang gikan sa example, naobserbahan nimo siya sa pagpangulag sa pitsa 1 sa bulan. So pula ang iyahang vulva, yung bisong ni pula. So naay mga signs of estrus
na signs of heat. So 5 ka adlaw ang ulag niya on average 2 to 3 days. Sa akong experience na ko'y baboy, no, adugay ko ng anay. Sa akong experience, kung mangulag ang baboy, maobserbahan ako sa unang adlaw sa pagpangulag, usually, pabridan ko siya ay katulo ngadto sa ikaapat ka adlaw gikan sa iyang pag-hit sa iyang estrus period. So, example, nangulag siya sa pitsa 1. Nagpula iyang vulva, nag-swell iyang vulva. So, 1, sa 2, 3, dito na ko sa pitsa 4 or pitsa 3 magpa-breed niya, no? So, nga na akong practice. Okay? So, yun ang estrus period. Then, apart from estrus period, we also have the estrus cycle, no? Kung sa tao pa ni, sa babae pa ni, kanang menstrual cycle, no? Mabalik ang menstruation period. Kung sa tao pa na, I think sa tao, no? 28 days, 27 days, na average. But sa baboy, estrus cycle, kung kano sa mabalik siya, it is the period between 2 successive estrus. So, kung nangulag siya, pitsa 1, unya pagkalima ka adlaw mawala naman na ang iyang ulag nya kung di siya mabridan mobalik na po na siya pangulag sa pila ka adlaw, no? So estrus cycle is the period between the 2 successive estrus in the absence of pregnancy. So kung dili siya mabridan pauna niyang pangulag, so mobalik iyang cycle. It usually ranges from 18 to 21 days ang cycle, no? 21 days with an average of 21 days in swine. Pananglitan, so nangulag siya sa pitsa 1 sa bulan. Unya wala na bridan. So ma-expecta nga pagka pitsa 18, 19, 21, 22, 23, na 24, pwede mo balik siya sa pangulag. So bantayan mo balik siya. Or kung pananglitan sa pitsa 1 siya nangulag, unya nabridan siya sa pitsa 3, pitsa 4. So bantayan nimo mag-ihap na po kag 18 ngadto sa 21 kaadlaw, bantayan nimo kung mobalik ba ang estrus cycle. Kung mobalik ang estrus cycle, human sa pagpa-breed nimo, nagpaila nga wala na buntis ang baboy atong unang pagpa-breed. So kana ang mga timan-an, no? So sa ako naamo ko baboy diha nga akong gibuhi. So akong gipabridan siya atong July 30. So pagka August 18 akong gitan-aw. So wala siya nangulag. August 19, 20, 21 wala nangulag. Then naghihap pagkaman atong August 18 naghihap na pud ko og another 18 days nga wala kung mangulag bisig wala daw ka cycle. So wa man siya nangulag sa first 18 days gikan sa pag-breed nya pagka 36 days so agid siya nangulag. So kana akong baboy karon akong gibuhi, duha man na sila kabuok akong gibuhi. So, ang katong gibridan ako atong July 30, wala man siya nag-estrus cycle balik atong first 18 days, wala po siya nag-estrus pod atong ika 36 days. So, katong nga baboy akong gibridan atong July 30, 100% pregnant na siya karon, no? Napog isa ka baboy, gipabridan ako atong August 15. August 15, so gitaon na ko siya pagka September 2, gitaon na ko pagka 18 days niya, 21 days na wala siya nag-cycle. So, ibig sabihin, una pa man cycle, katong ipabridan sa August 15. So, meaning to say, katong ikaduhan akong ababoy nga ipabridan, so mga 75% pa to siya buntis. So, talaw na ko sa next cycle niya, ika 36 days gikan sa pag-breed, kung dili siya mangulag, then 100% na siya nga buntis. So, ang estrus cycle now, ang importance ng estrus cycle, kung nakahibalota sa estrus cycle, pila ka adlaw, ma-check na to kung successful ba ang insemination or breeding sa atong mga baboy. So, yan ang importante ng estrus cycle. The importance of estrus cycle is to check whether mating or breeding for a particular female swine is successful and to be considered as pregnant or non-pregnant. So, there you have it. Okay, timan niya. Yan ang mga importance ng estrus cycle. So we have the phases of estrus in swine. So the first phase is the bore phase, no, sa mga pagpangulag. So the gelt will stand for bore but not for the caretaker. Kasi mayroon tayong
mga heat detection or estrus detection method, no, na yung mga pamaagi ang labi ng mga caretaker ilahang sakyan ang baboy kung mulihok ba o di mulihok, no, na gitawag nag hands pressure test or riding the back test, no, kung ilang i hands pressure or ilang i back ride, no. So in a bore phase 1, the girt will stand for a bore but not for the caretaker. Kung kasbahan siya sa laki, hindi siya mulihok, okay lang. Pero kung i-try siya sakay sa caretaker, hindi siya mulihok siya. So that's the bore phase 1. Pero dili pod bridan sa caretaker, kalain pod. Baboy, iya lang i-try lang niya kung dili ba mulihok kay that is method or for detecting the estrus, no. So another phase for estrus we have is insemination phase, no. In insemination phase, animal will stand for both bore and caretaker. So kung di siya mulihok kung sakyan sa bore, hindi po siya mulihok kung riding the back test or hands pressure test ng caretaker, that is the insemination phase, mean to say. So ang animal pwede siya inseminate, artificial insemination pwede na. Okay? For insemination, mean to say, mayroong catheter na insert sa bulba doon sa baboy para for artificial insemination, dili natural mating, no? Kaya na siya. So another phase we have the bore phase 2 of our estrus, no. Okay, the animal will stand for both bore but not for caretaker, no. The animal will stand for bore but not for caretaker. The animal is toward post heat, no. Ibig sabihin hapit na mahuman ang iyahang pagpangulag na post heat. Okay, and the best way to mate, to inseminate, the best timing for mating or insemination of actually is towards the end of the heat, because yung ovules niya yun din silalim ng kanyang system, so na mature na yung ovule, nag-ovulate na, so yung ana ang explanation. So we have some different heat detection, no. So, to detect heat, no, heat detection, estrus detection, ibalan mo kung nangulag o wala. So we have to look into the external signs of heat. So there are some external signs of heat, no. Example of that is the reddening and swelling of the vulva. So we have reddening and swelling of the vulva. So vulva is the outer part of the vagina, no, the external part of the vagina, yung bisong, no, sa gawas. So kung nagpula, nya hubag, that is a good sign, one of the signs that the swine is in heat, no. And another sign is mucus discharge. So mayroong mga sipon-sipon na tinaw nga magawas sa iyang vulva. So ana, no. Then of course, we have to observe the behavior, no. So ako ang baboy, na ako'y baboy sa Cagayan, na po baboy di sa Davao Oriental. Itong sa baboy sa Cagayan, hibalan ako siya kung mangulag siya kay magsige siya og hilak ba, magtingog siya, sa mga magngub ang ta, magngub. Magsige siya, mura siya masig agob, sa tawagan na sa inyo, ano, ago siya. Ayan na niya. Usay pod ang uban is kon siya kanang restless, masig lihok-lihok, no, hasig hangad na ang dunggan, sig tangkag, si paminag mga sound, dali ra kay mag tawagan na restless nga siya, no, lihukan siya na masyag disturb, kaya na. Then also we have to look into the signs of standing reflex, no. Kung imuha siyang itulak yang likod, so bantayan nimo kung mulihok ba siya o dili, ang dunggan o barog, no, na mga ingon na ang mga signs, no, that is yun so reddening and swelling of the vulva, mucus discharge. So look at the behavior and standing reflex, no, labi na kung ang baboy kasbahan niya dili siya mulihok, so dili siya mudagan, kasbahan siya sa laki, so kana nangulag na siya, no. So there are some different method for heat detection, although mayroon tayong signs, but there are some heat detection method. Okay, and of course we have to simulate the actions of the boar or the male swine. We have to do the action like pagkasba niya atong sulayan, kasba pod og try, no. So there's simulation plays a very important role. So atong i-try siya og kabayan ang baboy atong sakyan kung mulihok pa og dili ay pag birahe, no, mga lalaki nga students ay birahe at sakay lang mo, no. I'm just kidding, no. So first is the first heat detection method we have is the hands
pressure test, no? So the caretaker has to touch the hands, no? These are the portion of the hands of the swine, then try to squeeze a little bit, no? And observe the reflex and the response of the swine. Kung di siya mulihok, di siya mo palag, posibleng na chance nga nangulag na, no? Hands pressure test. And other that, you have to riding the back test, no? Atong sakyan ang likod kung dili ba siya mulihok, yung tangkag yang dunggan o barog, nangulag na, no? Yan ang mga signs. Riding the back test, no? Isa hands pressure test. Then this one is riding the back test. And another is the bore teaser method or the teaser bore method. Sa uban nga kumpanya, no, na mga bayi nga baboy, ipasuroy lang ang laki diha sa tangkal, ipasimot-simot sa mga bayi. Aron na makati, no, ma-ignite ang ilang ang ilang estros. And also mailhan pod, no, sa caretaker kung asa ang unsa reaction sa bayi dito sa laki, no? Parang teaser, parang nakapangulitaw siya, no? Iyang i-test ang bayi. So may balaan dayon kung kinsa ang nangulag through the bore teaser method. Ang uban kung dili bore teaser method, kanang semen sa laki ibutang sa nuog, ibutang sa a piece of cloth, diyon dalon ipasimot sa bayi, no? Ingana pod ang buhaton sa uban. But the bore teaser method is you have to bring the bore into the female o ipa-test sila, marasag na sila ila, no, for familiarity nila, nga na. Then yung sabi ko kanina is semen on the snout test, no? Itong semen or sperm sa laki, ibason sa noog, din ipasimot sa snout, no, sa simod sa babayeng baboy. Yun, saka semen on the snout test. Yun. So those are the different heat detection method. No, we have the hands pressure test, we have the riding the back test, we have the teaser bore method, and the semen on the snout. Yan ang mga heat detection. Okay? So now is the breeding method. Ano yung mga method of breeding, no, sa ating mga swine? So, we have the natural mating, and also we have also the artificial insemination, no? So mostly has been followed by the backyard farmers is the natural mating, no? Natural mating kasagara. Anak breeding naturally, no? So we also have the artificial insemination by which ang semen ng lalaki or ang sperm ng lalaking baboy, look at this one. This is durok, and meron train itong male na to ning boar ito. It has been trained on a dummy na kabayan niya ang dami na murag bangko. And after that, i-grab ang iyahang penis, then allow the sperms to be collected on the container in here. Then i-process ang semen, no? Ang semen process in the laboratory, okay, for morbidity, for how many sperm counts, no? Then ilagay siya sa mga lalagyan. Dito i-process, dayon i-inseminate doon sa mga nangulag na mga bayi. So insert merong catheter. So that is artificial insemination. Okay? And there are some process of artificial insemination. Look at that. So, titingnan nila ang hands pressure test, kung nangulag na ba. Kung nangulag siya, then we have to clean the vulva. So, there's a cleaning of vulva para hindi ma-contaminated yung sulod sa baboy. Hindi mayroong catheter. Parang gisimulate yun ang penis ng boar. Look at that. Dayon, insert siya sa vulva na mayroong semen straw. This is the semen straw, no? May straw ng semen, nakalagay ng semen doon. Semen straw. Okay. Tapos insert dun sa vulva ng baboy. Tingnan, meron siyang pinipisil niya, parang minamotivate niya yung baboy sa gilid.
Okay, mayroong guide. So look at that. So mayroong semen dito sa bottle na to. Tapos pag na-connecting na yung catheter, itong semen na to, ay yung catheter na to, i-connect sa semen bottle. Then unti-unting i-release, squeeze, no, i-pump yung semen from a bottle towards sa genitalia ng inahin, no. Pagkatapos, i-leave the straw for how many minutes so that ma-inseminate, no, hindi masayang yung mga semen. So that is for artificial insemination. Yun, pag naka-inseminate na tayo, na-breed na yung mga inahing baboy natin, so we have to observe different critical periods for successful breeding. So para ma-manage natin ng maigi yung ating mga inahin, so mayroon tayong mga critical periods. Okay? For example, we have weaning to estrus. I mean to say, sa mga nanganak na nga baboy. So may nanganak nga baboy, inahin. So pag magpanganak, lutasan, no? Weaning. So wean. So gikan sa paglutas ngadto sa pagpangulag. Kung gusto ka mangulag dali, so na yung mga gikan sa paglutas na yung mga paagi, no? Okay, critical periods for successful breeding. During weaning, fighting of the piglets, high temperature and humidity can significantly reduce feed intake, which leads to longer wean estrus interval and reduce ovulation rate. So fighting, no, kailangan ihiwalay ang mga inahin, no, ang mga anak. Unya kay mas stress sila. Then ang high temperature, kailangan kung ang atong tangkal, ang atong mga fence natin should be provided with water provision, no, kung makaligo na yun sila. Kailangan kung pwede ang uban na sila mga ventilation, na mga electric fan, no. Ang design ng building dapat dili init ang hangin makasulod-sulod. So you have to consider that because it affect, no. And also the humidity. When we say humidity, we're talking about bitang the amount of water in air. Okay? Kanang gabon kaayo, fogs, taas ang humidity ana, no. Kung taas ang humidity niya bugnaw, mas stress pud ang baboy. Kung taas ang humidity niya init, mas stress pud ang baboy kay init kaayo ang tubig nga nasa hangin. It can reduce the feed intake, which leads to longer wean estrus interval and reduce ovulation rate. Pag sinabing reduce ovulation rate, gamay lang ang mga itlog sa baboy nga bayi nga ma-develop nga eventually mahimong bactin, gamay lang, no. Og nya kung stressful pod sila, gagmay ang mga bactin, gamay ra gatas ang inayan, so gagmay ang mga bactin, dugay ang paglutas sa bactin. So taas ang wean estrus interval, no. Sa akong practice, no, nakoy baboy sa Davao, diri sa Davao na koy baboy sa Cagayan. Sa akong practice, no, nakoy baboy nanganak atong December 18, dayon 25 days gikan sa pagpanganak, gilutasan na nako siya. Dayon pagka 30 days gikan sa pagpanganak, nabreda na ang inayan. So ingana ka higpit, no, ingana ka higpit akong pagbantay, pagmanage sa akong baboy. So imagine na within 30 days gikan sa pagpanganak, buntis na pud ang baboy. So dili kalugi ana in terms sa pagbahog kay nabredan siya dito. In fact, sukad atong December 18 nang anak siya, hantod karon kaduha na nanganak ang baboy, na napud ko daghan ang baboy nako, no. So daghan na siya unom na di sa di sa Davao, napay daghang baboy dito sa Cagayan. Pilay baboy dito pulo 11, no, ana daghang kayo. Okay. So that is for weaning to estrus. So weaning to estrus, ang usa ka technique diha is gikan sa pagwalay, gikan sa pagdalutasan. Sa unang adlaw tubig lang sa ang ipakaon sa nanay, aron ang gatas niya dili kay mudaghan, no, kay wala may matutoy, tubig lang sa pagkaugma daghanan dayog bahog, daghanan bahog yun, no, mga energy feeds para daghan siya fats, daghan siya og energy, dayon ma-develop dali siya mangulag
Nya, daghan ang ma-ovulate nga mga eggs niya, daghang anak no ana siya. Okay? So day 0, time when fertilization takes place, nagbreed karon adlaw, so muna ang day 0. Time when fertilization takes place, heat stress on breeders has a negative impact on fertilization rate. So now, pinaka-critical karon ang atong i-manage ang heat stress sa mga baboy nga bag-o kaayo na breedan no sa unang adlaw, no, labi na sa mga unang adlaw. Ang heat stress is very critical on breeding, no? First day or first week, even first month of breeding, that is day 0. So, kailangan jud sa provision with ligo, pero hindi ligo, no? Ako nakasulay ko nga nagbuhi og baboy, no? Wala ko tarong nga balay, paatop lang, pero nasa tunaan. There's wallowing. Kung ang baboy gusto maligo, maligo lang siya dito, no? Okay naman. Okay. From day 1 to day 12, ikan sa pagbreed, no? Unang adlaw sa pagbreed sa day 12, ang embryo ang embryo actually kato mga sperm cell, egg cells nag-meet, dahil nahimo din siyang embryo, no? Literal nahimo siyang piglets. Okay, embryo are floating, no? Nag-floating pala ito sa iyang tabuangkan ang mga embryo. Very susceptible to environmental stress as day 1 to 12. Unnecessary movements and unnecessary movement and noise dapat dili siya magdagandagan, dili siya mataranta. Unya, so dili kayo magsaba kay ang baboy mo kung makalitan og saba mataranta. So unnecessary movements and noise should be avoided, should be reduced, no, para dili sila kay kung makalihok sila, mudagan sila pinabtik. Take note, the embryo is still floating in their doon silang tabuangkan sa ilahang sa ilahang mattress, naglutaw-lutaw pa doon sa ilahang mattress. So posible malaglag, no, posible makuhaan, so mag-miscarriage ang baboy sa day 1 to 12. So very critical 'yon. So kailangan magpuyo lang sa ang baboy, dili kayo padagandaganon, dili kayo, no. So ako nakabuhi, so nagdagandagan, I don't know unsay resulta ana, but so far wala naman, 1 month naman kapin, no. Okay. So sa day 1 to 12 ikan sa pag-inseminate, pahabal, no. From day 14, 11 to 14 ikan sa pagpabreed, okay, sa atong mga anayan, sa mga baying baboy. So maternal recognition of pregnancy, meaning to say maternal recognition of pregnancy dito sa iyang mattress, sa iyang uterus, no. So makahiring na siya nga, uy, buntis na ka. So ang system sa baboy mo recognize na nga maternal recognitions of pregnancy. So, ibig sabihin na siya, uy, nanay anak nimo sa ilalom. So maka-recognize ng system, no. So that for maternal recognition, may balo na nga buntis na siya, progesterone is secreted. Progesterone is a hormone, no? Progesterone is secreted by our hypothalamus of the animals, is secreted to ensure pregnancy maintenance. Na meaning to say, kung buntis na siya, so the progesterone must be secreted by the animals to maintain pregnancy. So kung na-secrete na ang progesterone to maintain pregnancy, posible nga dili na mobalik siya og pagpangulag. Tungod ka ang progesterone, mag-stop siya sa secretion of the estrogen. O estrogen, which is the hormone for estrous hormones or heat hormones. So take note for that. Whenever the animals or the system of the animals recognized na pregnant na, mayroon ng maternal material doon sa iyahang uterus, then that's the time that the hypothalamus or the animal secretes progesterone hormone to maintain pregnancy and to stop the secretion of estrogen, which is the hormone for estrus. So pag na-progesterone, dili na siya karon ng ulag. Okay? Pag sinabi ng pro is pro and geste is gestation. Geste, ibig sabihin pagbuntis. Pro, geste, pagpangandam sa pagbuntis. That is progesterone hormones. That is for day 11 to 14. Now, for day 14 to 30, after breeding, complete fetal implantation. So, meaning to say, yung embryo na yon na naging zygote, na nagiging
nagiging fetus. So complete implantation, meaning to say, nakakapit na siya doon sa uterus ng ating at ating gills ng ating sow. Pag nakakapit na, day 14 to 30, medyo kampante na tayo na hindi siya basta-basta malaglag. Okay? Pwede siya maglihok-lihok gamay, basta nakakapit na, no? But inadequate attachment results in a fetal death. So kailangan maka-attach siya completely doon sa matrix, sa fetus, sa uterus para mabuhi gid siya, no? Avoid unnecessary handling of animals. So, although nakakapit na siya doon, so we still have to avoid unnecessary handling of animals para dili gid siya ma-stress because unang bulan pa lang yan sa kanya-kanyang pagbubuntis. So take note for that for day 14 to 30. So yun, no? So yun ang mga critical periods to be observed when you are to raise swine or gilts for breeding. Okay, guys, atong ipabigdan. So take note for that. Okay? So mayroon akong tinawag dito sa winning to estrus, yung flashing, no? Ibig sabihin ng flashing, pag humani mo og lutas, sa pirmirong adlaw wala si bahog. Pag ikaduhang adlaw ikan sa paglutas, baskahi og lawog, banati og lawog, padali lang siya mag-hit, dali lang siya mag-hit, no? So ibig sabihin ng flashing, daghan nagbahog, no? Human sa paglutas, ikaduhang adlaw sa paglutas, para dali ra siya mangulag siya 5 ka adlaw gikan sa paglutas, mangulag na sama sa akong practice, no? Usually sa ko 5 ka adlaw gikan sa paglutas gyud mangulag gid siya. Pero kung dili nimo flashingan ang bahog, pitsi-pitsi lang pag nagagmay lang na maabot nagpulo 20 ka adlaw mangulag, lugi, no? Magbahog ka sa baboy nga walay production, walay na develop nga mga anak sa ilalom. So take note for that. That's flashing. Okay. So yun, no? Yan mga critical period. So I guess I have to stop on that section, no? As a sort of review, so we have discussed on the estrus period, no? We have also the heat period. Then ang estrus period is 1 to 5 days. Pinakadabis pabridan ang baboy ikatulo ka adlaw gikan sa pagpangulag. Unya ang cycle sa baboy, kung di siya mabuntis, mabalik ang iyang pagpangulag sa 18 ngadto sa 21 days, average 21 days, no? Then we have the phases of estrus: bore phase 1, insemination phase, bore phase 2. Then heat detection and external signs of heat, we have reddening and swelling of vulva, no? Then ay mucus discharge sa iyang bisong, no? Behavior, mara siya og distracted, mara siya og lihok kayo. Then standing reflex. Then heat detection method, we have the hands pressure test, riding the back test, we have the teaser bore method, and the semen on the snout test. Then the breeding, natural and artificial. Yan, no? The artificial method. We have the critical periods for successful breeding. Look at that period. So next meeting, next session, we are to look into the gestation period for the swine. Okay. So thank you for listening, and that is all for today. I hope you will attend. I will have to view our next session on gestation period for swine. Thank you so much. Thank you so much.